shrimp, chopsuey with egg quail. Yan. Hello guys, kumusta? Welcome back sa aking channel. Andy Simple Cooking po. For today's video is gagawa tayo ng pork with shrimp chopsuey. Yan. Chopsuey yung lulutuin natin ngayon. Samahan niyo ako magluto nitong chopsuey. Pero bago natin umpisan, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit na din yung notification bell para sa sunod natin na upload ay may bago akong video ay ma-notify ko kayo. Halika, umpisahan natin pagluto nitong pork shrimp chopsuey. Guys, ito yung mga ingredients natin. Yan. Hugasan natin to. Guys, ito na lahat yung ingredients natin. I-slice na para katapos ng slice, sasalang na itong pork. Yan, slice natin yung mga gulay. Ito na lahat yung mga gulay na slice natin. Isahan natin pag salang nito.
Ayan, ito na yung chopsuey natin. Pork shrimp, chopsuey with egg quail.